sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:36 nin pagkaaga. Ano oras na yan? Atod kan sa tuyang mga sponsor. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray naramrag kaninyong amin. Diyos maray naramrag mga tugang. Tangarig ang bendisyon pa di ang biyaya sa tuyang makamtan. Sa lado technical, Engineer Charlie Binabra. Sa information niya, digdi si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Felix Lagrimas Asinman. Aldrina Orlando. Ini po si Joey Lim. Mag-iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema, pag-receive ni report tali sa mga karonda. Ansa mo yung mampong pagpaabot ng good morning, advance happy new year sa gabos sa mga nakaantabay, sa mga transistor radio, sa Facebook Live, kan RPN DCKI. Sa aga palang pading siya, Rizal Day. Aldaw ni Rizal, Dr. Jose Rizal. Sa tuyang bayani, Doc Jose Rizal. Kan panon pa di, may subject bagit ang Spanish pa, no? Subject. Itong pinatuom sa muya kan teacher itong no limit tanggeri sa ka, ano tong saro? Yan, el filibusterismo. Ang pakikipaglaban baga ni Dr. Jose Rizal sa surat sa naman, bulpin papel sa naman, laban sa mga Espanyol. Pero nakamtan kan Pilipino ang kalayaan, di ba? Sa kamot kan mga Kastila, Pero ikaw daw mga Pilipino pa din na abang tatangos kan mga ilong sa kalang puputi. Gano'n niya ako mga Espanyolon pa yun yung klase kan eh. Kaya naalahian man pala ng mga Pinoy pa din in Spanish blood, Oh. Okay, binsan nagagamit baga kita kayan. Nagbibilang pa kita kan 1, 2, 3. Takan first year college ako, pinabilang kami ng Spanish. Kasi ngayon, tatawag bilang kan 1 to 10 sa Spanish. Yan, saptulos ko, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, very good.
Ang gabos na LGU pa di sa Pilipinas, ma-celebrate yan. May ano nga po yan, programa yan. May ceremonial celebration, may programa yan sa tayo bagang mga estatuan lambang munisipyo, syudad sa enterong Pilipinas. May estatwa ni Doc Jose Rizal. Digdi sa tuya, sa Iriga Gariguaman baga. Kaya sa aga, garo may programa man kita digdi. Para sa Rizal Day celebration, asin siyempre, sa cooperation kan sa tuyang local government unit na papanginutan siyempre ni Mayor Rex Uliba, Arriba, Iriga. Ang tema pa lang kayan, alaalang iningatan, yaman ngayon ng bayan. December 30 tomorrow, 7:30 in the morning, dyan sa City Rizal Park. Imbitado man kita dyan, taang guest speaker pala ninda. Sa aga si, Dr. Danilo M. Hirona. Ay sikat-sikat maganing para sulat ng mga libro, historian pa, Siyempre, yaon dyan si Sir Frank Piñones, siya bagaan garo may saro man garo official man sa kan grupong ini. Chapter commander, Cord chapter commander Sir Frank Piñones Jr. Siya pang ma-introduce kan sa tuya pong guest speaker, di ba? Mag-amigo pating mariin magpadipa. Si Dr. Danilo Hirona. May mga local officials po kita na matararam dyan, mapaabot ng mga mensahe. And yaon dyan, ang sa tuyang Mayor Wilfredo Rex Uliba. May mensahe yan. Tapos iyo paan awarding of plaque of appreciation. Kaya banan siyempre si Vice Mayor Richel Dimewat. Dawa turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservice sa publiko. May intermission po ang LGU Iriga Coral, Inipalan matitibay magkaranta. Di pangyayari garo niya ako nakapili ang LGU nin mga magagayon matitibay ang busis, mga maray magkanta. Kaya niya ako mag-attender daw kita kayo nita magayon ini yung attendera. And Rizal Day celebration digdi po sa siyudad kan Iriga. Siyempre, yaon man po dyan ang PNP. Napahingenot kan bagong Chief of Police, OIC kan PNP Iriga, si Police Lieutenant Colonel Rap Jason Oida. Siyempre, ang mga sangguniang bayan, sangguniang panlungsod members, sarayaon man yan. Asin ibang mga national and local officials, mga school and public, private organizations, private offices and sector. Ang programos kayan si Dr. Jinky Villarreal, Sir Peter N. Morada. Good morning man sa Knights of Rizal, Iriga City Chapter. Bakong Knights of Rizal ni si Sir Manding Saryaw, nasa to yung production director. Good morning sa Indo po. Mga sir, mga mga busing. Mga board of advisors, good morning. Mga member.
may mga kababaihang Rizalista po baga incorporated ang Iriga City. Tapos may mga member man kaya. Kaya good morning mga lady. Ang presidente kan Knights of Rizal Iriga City Chapter si si Sir Francisco B. Piñones Jr. Chapter Commander. Yan. Sa kababaihang Rizalista Incorporated Iriga City, ang presidente pa lang dyan si Lady Salvacion Revina. Good morning sa endo po. Good morning, good morning. Sa aga ng okasyon nindo, kaya invited man ang mga taga-RP and DCKI. Okay, good morning man sa hard working city administrator Caniriga City. Si Attorney Wapi. Attorney Nonoy Wapi rin na sir. Good morning. Mga tugang, grabe talaga ha. Sunod-sunod ang mga aksidente sa Tinampo. Baranggaan in mga bihikulo, may mga nagagada na biktima. Kaya po dapat sa to yung mga yaon sa Highway Patrol Group, PNP, Traffic Division, sa parting Inican Bicol Region, maging in mga traffic enforcer. Dapat tirikitan asin pamurul tahon ang mga chopper na nagda-drive na nakainom po ng arak or burak. POP na po ang itikit nindo. Please. Ini nang sa LTO na, mismong ordinansa or lay sa mga violators na mga chopper na nagda-drive kan sa indang bihikulo, pampubliko o pribado na nakainom po ng arak, lalo na po kunburat, na nagpaparadrive pa, na minsan po kausa ng aksidente sa Tinampo. Kawawakan mga inosenteng nadadamay maray kundi po nagagadan Saka grabing danyos, dawa pa nga ni injured lang. Pero mamati ng kulog as in perwisyo, abala. Pandua po ng pakiulay ta sa mga checkpoint, lalo na ang PNP, permi man po baga kitang nakakailing ng mga checkpoint na kinukondusir nindo, di ba? Ano yun ta minsan may mga checkpoint na po kitang pinagigibo ang Philippine National Police. Sa Bicol Region yan ha. Pero ano yan ta may mga nagpaparam gamit pa ng motorsiklo na abang riribok pakan sa indang mga tambutso. Ano naman tayo? No? May violation ba gayan? No, si Mapler. Ay ano na tayo? Makulog po sa talinga. Sa kagaro nakakaurag na nagdadrive kan abaan ng ribok na tambutso pag huna mo uragon. Pag huna mo king of the road. Nagray na po bagang lamasahon. Na nakakapirwisyo, lalo na kung 10 oras na. May mga kababayan kita, maedad na. May mga senior citizens na may hilang sa puso, nag-iiri ng bulong, nakadipisil pong makubanan kung nakaturog, masakit nang makabalik pa sa pagkakaturog. Kaya dapat, sa itong mga motorsiklo, dapat po silinsyo lang ang dalagan kan makina, kan tambutso. Ba kung una mo itong may nag-agin ng helicopter dyan sa tungod ta. Ano naman tayo, Diyos ko, mga PNP. Kasi pagpaligtason ang mga mariribok na mga tambutso, kan mga motorsiklong nag-aagis sa indong atubangan. Pasalamat po kita, ngamin, sa Iriga City, tanagbuot na kan sa tuyang PNP Iriga. Taan titikit sa indo sa mga violators sa trapiko, bakong TOP, kundi itong city ordinance lang. Barato lang yan, sanggatuson pesos lang yan. Puro ba rin indong mabad trip po ang PNP Irigatab sa mga kusong, TOP na sa indong nga abuton.
Lalo na po, kung na-warning nga na kamo, natikita na kamo, first offense, pero city ordinance lang. Oh, baratohon kaya ngayon. Pauro otro yan. Kaya iti-OP na po nindo. Ang gusto talang pumayo na kan mga tambutso nga bang riribok, kan mga single motorcycle na ini. Magsunod po kita sa lay. Dapat maging law-abiding citizen ang mga tao. May lay kita, may batas tayo para sa Diyos, may batas man tayo para sa tao. Kung anduwang iyan, sundun ta. Magiging maray na tao po kita digdi sa ibabaw kang kinaban. May legacy kitang maiwawalat na naging maray kitang syudadano. Bakong itong may pagkakinusong, tapangit po yan. Innocent of the law excuses no one. Tandaan ta po yan. Dahil porke permina sa nakitang kulang sa pagkasabot sa lay, permina sa nakitang exempted. Dahil man po pwede yan eh. Lalong-lalo na sa PNP Iriga, igwa ba kitang kasabihan digdiyo na dapat sundun ta na mga motorista? No helmet, no travel policy. Oh. Dapat sundun ta po yan. Minsan may nahiling ako dyan, motorsiklo, mayong helmet. Ay ano naman niya ako ni kusong, matagas. Saro pa. Aram naman po gayon nindo na ang late sa trapiko, bawal ang mga aki, minor de edad na pagparapasan kayon sa motorsiklo. Lalo na ito mga tiil na dahil pa nakakaabot sa potres na inaapod. O dahil pa yung pwedeng may nahiling manggirari kita, ano naman tayo, Diyos ko ay. Tapos mapang helmet. No, dapat kayong tikitan ang nagda-drive, ang driver. Lalo na ang mga back rider, dapat kabali po yan sa nagsusulot ng helmet, bako lang ang driver. Minsan, igwapang piloso pong driver na, ano man yata akong titikitan mo na. Ako ngayon baga, ma'am, sir, naka-helmet. Iniman nga lang ngayon nakisuno sa kuan mayong helmet. Siya ngayon tikitan nindo sa piloso po bagay. Yan tapasayro, nasa likod ka na driver na dahil nakasulot helmet, dahil nangangahulugan na iyo ang titikitan. Ay, ano naman tayo? Siyempre, ikata driver, ika nahahanapan tulos, lisensya mo. Tatibahal ka pang lisensya sa pagmaniho, nagdadrive ka pa. Nagpasuno ka pa na mayong helmet sa likodan mo. Oh, siyempre, ika ang titikitan. Na ang sa emong backride, mayo po ning sulot na helmet. Mga pampublikong lunadan, rini-required man kamukang gobyerno na dapat igwaman mga basuran dyan sa endong mga lunadan. Dapat dahil hindi yan malilingawan. Tama renew na naman po baga kamo kan sa endong mga prangkesa. Digdi sa Irigan, mga pampublikong trimobile, maswerte ka mo, barato lang pati yan, bayad ang singil sa pag-renew, pag-apply nin prangkesya, digdi po sa lokal na gobyerno kan siyudad kan Iriga. Saro yan sa pagbabago. Ang barita ko, gabos na kwalipikado na mag-apply ning prangkesa, pwede yan. Saka i-open nin dagaro may dagdag, kumpirang gatos na pwedeng idagdag. Kaya, sige, sana ba ganyan akong dakol ka mga nagkakayod na trimobile sa Iriga. Medyo niya ako nagkakausa pati ng pagkaguro mo kan bulos kan traffic. Aram po nindo, may batas kita na ang mga trimobile, mga motorsiklo, lalo na sa national road, sa mga pinaka-outermost lane lang kamo. Bako ta minsan busina kabubusina ang mga four-wheel sa mga motorsiklo, sa mga trimobile, na iyon ang yaon dyan sa tahaw eh. Ay ano naman niya ako ni yung mga kakusungan kan mga yun eh, Diyos ko. Dapat nga ni Sendo, pasalamat ka mo ta, pinabagamit ka mo kan pinaka-outermost lane. Diyan lang ka mo sa pinakagilid. Bako tayo yun ang pirming yaon sa tahaw, pag nabubusinaan, anggot pa ang driver sa trimobile.
anihilingon, una mo, mahamil ng tao eh. Nagray na niya kung palapatakon man ang payo kayo ninyo. Nagaroon nag-aaram na siya. Dapat sa pinakagilid siya. Mag-agi. Magpadalagang kan sa iyang time mobile. Dahil ko po pigaan ha, ginagabos. Kundi may nagkapira lang po talaga kayang pusong. Taigwaman mga tultol na mga driver nagsusunod po sa batas trapiko, sa mga lay na pinapautob po kan sa tuyang gobyerno nasyonal as in lokal. Sa kasaropa, nag-istrikto naman po bagaan LTO sa mga nagre-restro nin bihikulo. Nasangunyan po, dahil ka basta-basta makakarehistro kung an sa imong mga ilaw, kung mga pundido dapat maayos nindo yan. Mga signal light, headlights, gabos, basta gabos. Dapat nagpupunksyon para marinyoan sa endong bihikulo. Tama po yan. Tapag kabanggi minsan, may mga pondido ng mga dahil mo maintindihan, dahil nakakagamit ng signal light, mali ko upalan, ilaga mo pang mabudalan, ito, biriglaan, sana tamayo man ginamit na signal light. Anong rason, pondido, tamayong battery. Ay dapat po, kasi unin do yan ta. Masakit po baga sa biyahe, sa kalsada, lalo ng kadakol pong nangyayaring aksidente. Iligtas tan sa dirita, di ba? Kung mayong pambakal mangutang, basta bayaran ang utang. Isa naman yan ang maray kaya. Yan yung programa kan LTO zero, SITA, ining zero traffic accident. Dahil man po baga nangyayari na, mga taga-LTO, lalo naman yan flying squad kaning LTO. Minsan nabad trip akong marekan, minsan ako matikitan. Ako pa din, natikitan man ako pa din. Today ko naon, matatalaka ako katong grupo nin mga taga-LTO flying squad from Legazpi. Diredeklum naman kaya. Nag-ooperate pa man sinda, dapat niya ako. Mag-operate ka mo, maliwanag pa. Nagrarasan man ko tanan ko pa di. Dahil man nga sir, yaman pa man niya kami digdi. Kasi na pati niya akong LTO chip nindo dyan. Sa Iriga. Babae na nga sir, si Ma'am Connie na. Maano niya ako dyan si dati baga dyan pa di, si Jering, Sir Jering, ito medyo mabot-bot. Si Ma'am Connie medyo surusoplada ni inipati pa lang si Ma'am Connie, gulpi man tuyaw ka ni duman sa pinagalian niyang opisina, sa LTO Garuligaw ito, Igo dyan LTO. Sa Ligao, yan. Nagulping basura, mati, may mga upos ng sigarilyo. Tanya niya ako, para sigarilyo yan si Ma'am Connie. Kundi bago yan ang pinakapunto, tamali. Minsan, dahil mo mapakiulayan man, ining mga taga-LT, yung flying squad man na ini, ang kinakaorag kong maray, kung ano niya ako ang violation ko. Ay, basta nga itaw mo sa kuan lisensya mo, taday mo ko nagpabis ng broadcast. Ang sabi ko, may lang po kaya nga ako. Ano kaya niya ako maalas 6 na yan, pamang ka mo rin di. Dapat niya ako hanggang alas 5 lang ka mo nang titikit, ng dada ko. Kaya ako mamanyay kami. Natimingan-mingay kang nag-aagi sa tungod mi. Yung nga niya ako, kundi ano violation ko. Ang violation mo kaya nga sir, fabricated ang helmet na ginamit mo. Dapat nga itong ining araw ka rin gamit ko ng na mahal pala niya na helmet na yan Itong close face baga, itong mamahalon talaga Nagaro may ICC pa di. Niya ako, paano yan? Maanya ko kung pambakal. Kan sinasabi mong helmet. Kaya niya ako, yung ginagamit kong helmet kong fabricated ngayon sir. Kaya pwede yan. Why niya ako si lisensya ko? Dahil mo man yan makukuha basta ta. Pigigibuhan na nga yung pigtitikita na. Itong kumbaga pirmahan mo na nga sir. Uyaw na nga pirma naman lang ko. Tama naman ako may ginibo. Gura na niya ako ang pinalinid yan
Dahil kung ngayara, maputa na lang yun sa lawin. Tonto ka man niya kung flying squad ka. Naninikit ka nga niya ako. Dahil mo aram kung mumultang ko. Tapos pirma na lang niya ako ko. Taulay ko kung naaram mo. Kaya naaputa ka. Tangon yan tulos niya ako. I-process ko yan. Sa laog. Tagwa pa man niya ako si Mrs. ng kadikit niya. 1.5. Pero dahil na itataram sa ko kan tarantado ka nga niya kung flying squad ka. Kamo nga niya kung maging tapat ka mo sa mga tinitikitan nindong violators. Dahil niya ako pighaman ang lay, batas trapiko, nagipitin nindo ang mga violators man na nakakakumitir. Tabako man kitang perfect pa. Tao lang niya ako kita. Pero ang batas na yun hinaman nindo, kan gobyerno, sa batas trapiko, idukaron nindo kami, tukduan nindo kami, bakong pasakitan nindo kami, garo ko na padibsunga ngaon, naka-uniforme lang kayo, tako nakasibilyang galangan niya ako, malapata ka sa kuya. Grabing kauyamang ko ta. Inoong ako. Pero ang penalidad kong babayaran. Mag-apot ka na lang ngayon duman. Ano ning garo ni Uragon, demonyong ini. Naggigigil na ko pa, di. Garo gusto ko ng palapat ako ng lalagong ko, di ba kanya ako. Makasuhan ako. Bad trip talaga kung dalagan man ako sa lagan ni LTO. May ano niya ako kamamo. Silisensya ako, arog niya ako kani, kumbiskado. May babayaran. Ay, 1.5 ngayon ni Zero. Dumang ko naraman lang sa lagang LTO, 1.5. Mag-open ka na ngayon kani sa computer, ini ngayon, ano naman niya ako kayan. Ako na nga niya ako na multan, ma-open pa ako kani sa computer, i-registered ko pa. Trabahuan na daw niya ako nindo. Ang sildo nindo hali sa buwis kan tao. Magtrabaho ka mo. Trabaho yun Oo na 1.5. Pwede nga sa kasir ka ngayon sa babayan. Ako na po lugod niya matrabaho. Hindi pati niya ako. Di nagbayad na ko. Tao ito na po na singarang ko. Alas 6:15 na gayod to. Ano pati nga? Di inisyohan na. Nagbayad na ko. Inisyohan ako ning agaro resibo. Ano pati niya ako ning resibo kan LTO ini? Bako ning original. Garo sa computer lang baga niya ako ni. Yung mampo kayo ngayon. Ano miligdi? Ano na niya ako ining mga nangyayari digdi sa ibabaw kang kinaban talaga. Ay masakit. Kaya kung mayo kitang maximum tolerance mga tugang, minsan ara na kita sa inaapod na kompromiso. Kaya dapat ang mga tao maging ano lang itong garo baga maximum tolerance. Although ang mati ta feelings ta, naapi kita eh. Dahil nakikiuli kita. Makitang kwartang pambakal ng mamahalo na helmet na rin-required ka na LTO. Pandua, niya ako this is first time na maaraman kong ang fabricated helmet, bawal pa na nagamiton. Warningan mo lang nga niya ako ko, sir. Bakong garo dinagusan mo tulos ko? Dapat nga niya ako, tamay bago kitang LTO digdiyo chip sa LTO iriga. Dapat araw kayo ng instruction sendo. Sa mga first offense, dapat niya ako, pwede man kayo dindong warningan lang. Nasabihin nindo sa mo, na ang gamiton ng helmet, bako ining fabricated helmet. Bakong tinira mo niya ako tulos kung tinikitan eh. Inaaputa ka niya ako kung guranong multa ka ini yung violation kong ini, dahil mo ko tinataram ng pero kapatid niya ako urago na masimuti ka. Itaga nagray mo na niya ako. Medyo baba pati sa ko niya ako intirong sulat ang duwang mata ka ni sa mata. Sa sunto ko, maringaning pari. Ang mahal na Diyos, garo sinamay ako. Makulog minsan sa buot. Natitikitan kita. Pero sabi ko na nga isendo, magsunod kita sa lay. Maging law-abiding citizen kita. Pero dapat tukdoan kita. Kan mga implementing agency na mga pigpapasar o mga lay na pinapautob kan sa to yung mga law enforcer. Tukdoan kita na dayan inaman para gipiton kita na mga tao, mga sibilyan. Kundi dapat edukaron po kita. Kaya sabi ko na nga saludo ako sa Deputy Chief of Police kan Iriga, lalo na sa tagapagtaram na si Ma'am Villa Sereno na ang mga violators sa trapiko,
city ordinance lang ang itinitikit na napakabarato po kaya garusang gatos pisoson lang yan. Kaysa sa ining sa CTO, sa LTO, 1.5 o amakon mo yung body. Dahil lamang ko pig-warningan, bad trip akong mari, dahil pa ko sisimbag ng tama. Kan flying squad na ito, garo pa uragon. Dahil nangangahulugo na naka-uniforme ka. Ang asta mo sa civilian, kagdaog ka. Answeldo nindo, tanda nindo. Hali sa pinaggaano ta, katumbas nin pawis na dugo. Hali sa mga tao. Di ba paring siya? Dapat tratuhin nindo man at tao. Lalo na kung nag-aapot sa indo, tao ang approach. Maray ang approach. Dito niya ako masusunga nga ako ni. Ini niya akong duwang mata ka ni palalapat akong kuni kung nagparaginusong pa padi. Maray nga ni padi ka rin sinawala ko kan mahal na Diyos. Dahil ka Diyos makakasuhan ka. Makukunkun ka sa kalabuso. Iyo baga padi. Sana kayo uniforme patinggay. Kundi dahil nangangahulugan na basta naka-uniform ka mo, ang approach nindo, garo ka mo ang hadi, kamo ang kagurangnan sa mga sibilyan, no? Magpakumbaba manggiraray kita. Dahil kita pakaablada. Diba? Bueno mga tugang, kahit na mahanap buhay, pagkatapos ka na hanap buhay, balik sa orolay-olay. 10, 8 in the morning, Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero.
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguanin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ganda ng saranggola ko. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Bueno mga tugang, balik kita sa Toy Apong programa 10:19 in the morning. Marena Ramrag sa mga good morning sa mga Facebook Live viewers sa mga OFW na mga nag-watching, good morning. Sana nasa maray po kamugtakan, ha? Si Ma'am Rosita Rumbaoneri, good morning from Davao City. Nag-review, thank you ma'am. Good morning. Si paring Eddie Castillo, sabi niya magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga rin pare. At musta na pare Jo, sabi niya. Okay man ako pare ko. Kumusta na lang kayo dyan sa buong family? Sina paring Pong at Maring Pati. Kay Bibi Diana Georgette Castillo Balang, ang aming apo, good morning. At kay Joycel Castillo Lim, ang aming daughter-in-law. At kay Jan Gerard, good morning. At happy wedding anniversary sa inyo, no? Mabuhay kayo and more blessing to come. Stay sweet and in love to each other. Sabi ni paring Eddie Castillo, Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Sa inyo rin pare, Happy New Year, ha? Watching siya from Chaong, Quezon. Thank you pare for always watching in my radio program. Okay, maglikay kita sa pagparapaputok po ng mga firecrackers, ha. Tagulpi na pong nailista ang DOH na mga nabiktima nin mga paputok. Oy, sana next year ano ta po maging
progresibo naman ang ekonomiya, asin magbaraba naman po ang presyo kan mga gulayon, mga rikado, mga pagkakan, pati po ang petroleum product. Sibuyas lang na sibuyas, high blood kita kang presyo. Grabe. Grabe kan iba, dahil na magamit sibuyas, tanglad na sana. Oy, dahil po kan mga kampanahon ta, gulpingo niyan inihika, sabi kan Department of Health, uso ngo niyan ang mga respiratory illness. Inihika, asma, nasasakitan maghangos, nag-aabo, sinisipo. Lalo nang mapurto ka na naman, may mga fireworks display na naman, ay abaan na tayo. Laro yan sa kalaban kan mga asthmatic na mga kababayan ta. Pinagsabihan po kan Private Hospitals Associations of the Philippines Incorporated. Ang publiko na maging sensitibo sa mga helang na hika, asin iba pang respiratory illness. Nakadakla nag-aatake ito yung bagong taon dahil sa mayong pakundangan na mga pagpapaputok. Yan po kayong mga arog kayo ng mga usok. Number 1 yan sa nakakapaatake lalo ng asma. Marauto na maray duman sa mga asthmatic or sa mga may asma, sa mga may respiratory illness, ang mga usok na napaparong ta. Kaya nga yan mga passive smoker, nababad trip sa mga kataid na mga parasigarilyo. Ang mga paraw-tawot kaya ng sigarilyo, buruga sa naman na buruga yan, mayong pakundangan. O may makasinghot kan binubugang usok ng sigarilyo sa sendang mga nguso. Tapos ini pang mga fireworks display ini saro pa ni sa makriar po nin makapal na usok. Na ang parong kayan may halong pulbura. Kaya po, ang advice kan DOH, magsulot permanent face mask. Kung dahil man sana may iwasan, may bitara na magluwas nin harong. Sa oras po ning purutokan, Asin pagkatapos po ng mga fireworks sa display. Maray kung itong sabi ni paring tiya na mas maray lugod niya kayong padi dahil na magluwas harong, sa harong na sana magpaputok, pero dapat itong putok na napaka-silent. Anong manya ko yan? Ay, bahala ka man niya pwede mag-isip-isip. Pero po, ang pangapudan kan DOH, sana maiwasan ta. Kung pwede, na magparapaputok. Nin mga libintador. Linawon tahan. Kung di taman mamati tulos ang epekto, baka turbulan, dyan na kita makamati po ng respiratory illness or atake yung kita ng asma. Para ligtas po kita, di na magpapuruto. Pero po, preparado, alertado ang mga pribadong hospital, maging ng government hospital sa bilog na Pilipinas. Dahil sa pigalao mo na pagdagmang, pagdakol, kan mga kaso, nin mga naputukan. Lalo na kung dulot ini, nin medyo maluwag na restriksyon, ngunyan, kan sa tuyang gobyerno. Naigwapa po kitang inaapod na COVID-19 pandemic. Dahil pa man po baga hinahali ang peligro sa buhay kan tao kaning COVID-19 pandemic na ni. Kaya dahil pakakampante, magtaga-sulot nin face mask, asin magtaga-bukbuk mangyari kita ning alcohol sa mga kamuta, di ba?
Oras na mga tugang, 10:26 in the morning. Madali on man matapos ining background ta. Sa mga listener, good morning. Oy, mga misis. Mga mister, mag-iskusar na po kan sa indong pangutuan. Ang madali unsa na po baga na oras. Si mga maya pang pansap na, magtaga-disponer na po. So mga uda pa kipanira, magtaga-gutos-gutos na dyan. Ni na kalunggay, ubos kamuti. Kung uda ka mong tanom, magtanom. Tangarig dahil na mga agad sa katarain. Minsan po kaya, pag may nahiling magandang mga tanom kang katarait ang sige sa naman panahon, kada agad ta, nakasupog man. Kung may espasyo man lang po dyan, may daga man lang sa may nindog, compound, di magtaga-tanaw man kamo ning kalunggay, masustansya pati po ba yan? Talong, okra, pitsay, mga madali pati yan na magdakol. Oy, good morning ki Kagawad Jonathan Oliva, saka ki nono ko, love ko, ang mga bagutang Radyo Ronda reporter, Diyan sa Banwaan po Kanabuak Camarines Sur. Si Dondon Mangawang, yan. Madangog din do ang boses niya. Saka ni Jonathan Oliva, puro matibay ang mga boses kani. Saro ini sa mga big time, mga yun yan, mga reporter tang mga di auto. Yako, matibay ka pala mag-drive, Kaya, si Nono, love ko, Nono ko, love ko. Ini ang Gabi Concepcion kan Radyo Ronda. Madadawag din do, may mga may interview sinda. Ilalawag sa tuya pong programa. Ano daw tahalo yun makalaog ng report? Baad mayong nahagilap na may interview. Ay, may service ka man ng 4 wheels. Labo-labo sana. Basta kaibanan mo si Kagawad Jonathan Oliva. Kana Nabuak Camarines Sur. Oy, advance sa Happy Fiesta dyan sa Barangay Santo Niño, Iriga City. Ang punong barangay dyan si retired colonel, kan Philippine Army. Si punong barangay Antonio Serrano. Good morning po. Naging successful, colorful. Naginibo pa lang dyan, pista sa nayon. Uy, dinubog ng tao, lalo nang nag-abot ang sa endang guest. Si Congressman Migs Villaferte. Dahil sa padangat nindo si Kong Migs Villaferte, dakol na ko ang boto dyan sa barangay nindo. Kaya payaba ka mo. Guest nindo pa lang dyan, Si Governor Luigi Villaferte man, sige man po bagang panaong ayuda sa mga parauma, sa mga parasira, sa mga yaon salado kan transport sector. Gabos bagang sektor pinapaugma po ninda. Lalo nang nag-celebrate kita ng Christmas and ma-celebrate ng New Year. Puro may mga ayuda, Digdi nga sa Iriga, inot na naayudahan digdi sa mga farmers ta. Mahigpit lang po ang local government. Sa pamamayo ni Mayor Rex Solivan, City Administrator, Attorney Wapi, may na-discovery na nakalista sa paraoma
Pero man umang pigo-uma. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Kaya dahil po sa nangyaring ini, ma-intensified or mahigpit sa listahan kan mga paraoma sa siyudad kan Iriga. Ta si, ano nga ni, Atty. Wapig, maiwas man ang umahan niya dahil dyan sa salvasyon, pero dahil siya nag-member na dyan, itinatao niya na po ang priority, itinatao kan local government unit, na mataan po ng priority makareceive nin mga financial assistance as in iba pang mga ayuda from national government and local government. Ito man po talagang mga indigent or tios na mga paraoma sa laog kan syudad. Dahil aharali naman itong mga dapat talaga maging legitimate or legal and pagiging member po kan listahan sa mga paraoma sa Iriga. Dapat kaya ang mga previous administration man dapat sinirtunan ninda yan na dapat din naman haluan politika. Kung mga mayaman naman na paraoma, second priority naman. Dapat ang priority tang itao ang ayuda sa mga tios man talagang paraoma. Kundi sabi ni Atty. Wapi, madali sa naman niya mabisto ang tunay na paraoma. Inot niya ako sa mga kuko, attorney, yung nga kung paraoma ka, ang kuko mo, perming di manicure, di pedicure, masakit man pong i-qualified as member kang farmers. Narog kayo na paraumat ba talaga to? O baka negosyante? O baka milyonaryo naman? Dapat sa kuko pa lang, pag nailing mo ng medyo may tigbak ng kuko sa mga bitis, tapos may mga daga-daga, dahil man po sa pigi-intermistan paraoma. Kundi tinatanta lang ng ihimplo na ang tunay na paraoma, iyan po ang itsura sa kulay pa sa nakang kublit. Itong garo na luluto-luto na, nag-iitom-itom na po. Sa kababalad, sa katatarok, kalilinaw kan umasin sa kaani. Pero kung di manicure yan, di pedicure, mistiso, mistisa, kulor pa sa nagaro dahil naman tiglalanga o dahil pinapadapuan ng lamok, garo, dapat, ipaunod na naman po sa iba. Na talagang tios na mga paraoma ang makabali na priority. Although entitled, ang gabos na mga paraoma na maging member sa Farmers Association sa Iriga City. But, dahil sa limited ang budget or funds kan government para sa pagduhuling financial assistance sa mga paraoma, o iinuton itong mga talagang tios na mga paraoma na iyo an enot sa numero pataas. O di dumana ka mo sa pataas yung mga mayaman na mga paraoma. Pero entitled po ka mo, gabos. Kasabi nga kaya ni Atty. Wapi, mayong kolor politika ang administrasyon ngo niyan ni Mayor Rex na Oliva. Arriba. Kaya nga ni Arriba. Iriga. Malinaw. Pero may mga LGU, may previous na mga local chief executive na kung kakarasuhan lang kan mga bago na mga nailihir na nakaturukaw sa ngunyan, kung karasuhan lang katong mga nadidiscovering katarantadawan, irregularidad sa sendang administrasyon, ay pasil na pasil. Kundi guwang mga mabubuot na mga nakatukaw ngunyan na mga alkalde sa sendo pong mga lugar. An example kayan, mga basurero ang sweldo kakadikit. Halimbawa, basurero ngaya 300 sa ng kada aldaw. Itong pinalaog kan alkalde na nagsiswildong 500 pesos kada aldaw na mamanti na trabaho sa City Hall. Pero nagkakabkab 500 pesos kada aldaw, ang trabaho maman dyan sa City Hall. O unfair baga, 500. Dahil mo manahiling ko na anong trabaho. Pero yaon sa payroll.
Samantalang itong nakapirol na basurirong ginaganot, yukyo, kita, patilob. Ay ano na tayo, Diyos ko. Ilugod ang ngababang sweldo. Unfair. It's unfair. Sabi ka ba, di ba? Sa panahon ko niyan, taan administrasyon ni Rex, uli ba, transparent. Silag na paggugobyerno sa madaling sabi. Ang opisina ni Mayor Rex, isuggesta daw na maging silag pa. Dahil man pagkasaraduho na maray mayor. Garo suggestion sa namang kan tao. Sa sarong local chief executive or local government unit kasi, na pigmamalaki ang transparency na paggogobyerno sa pagserbi sa publiko, i-request kan publiko. Como mga taxpayer, nagre-request nan opisina kan gabos na mga local chief executive sa enterong Pilipinas dapat transparent man. Hiling, silag, ang opisina mismo kan mayor, kunyaon siya, hiling mo tulos pagsakat mo. Dahil, salming ang palibot. Ako igwa kong binilibang kaya na mayor. Kan panahon ni Mayor Di Coco, kan Libon Albay, intirong silag, an sa iyang opisina, tapalibot salming. Pagsakat mo pa sana sa opisina niya, mahiling mo tulos, kunyaon si mayor or si mayora. Di Coco, kan Libon Albay. Dahil palibot ng salming yan, bakong palibot ng konkretong simento, saka ang pinto kan opisina, perming sarado. Dahil dyan po mahihiling ang tunay na maurag na local chief executive sa enterong Pilipinas. Kunan sa iya talagang paggogobyerno na pinagmamalaking transparency or may transparent. Dapat baaguhon ang opisina kan sarong local chief executive. Dapat ito pong palibot ng salming na hiling mo tulos siya, kunyaon siya sa opisina niya, asin kung sa irisay ang mga kaulay niya. Tama ako o mali? Correct me if I'm wrong. Pero yan po ang suggestion talang. Kung sunodun, salamat. Kung daay, salamat. Ano man sa mo, ano man sa ko. Iyan, suggestion tasanaman. Asin hali sa publiko. Oy mga tugang igoda ang parak, kulong sa indiscriminate firing. Kaya dapat ang tugon baga sa endo kan pinakama. Kan Philippine National Police. An sa to yung PNP Chief Director General Azurin. Bawal sa panahon ng holiday season, Yuletide season, na magpaputok ng badil ang mga pulis nag-ibon libintador ang sendang mga firearms. Duman po sa Rosario, Batangas, tinakma kan sa iyang kabaro ang sarong pulis matapos mayo nga ba sa nagparapaputo kan sa iyang badil. Kahit ito pong nakaaging Lunes. Nakatubang ngunyan sa kasong kriminal asin administratibo ang suspect na binistong si Staff Sergeant Ronald Pamis, 36 years old, nakadestino sa Philippine National Police Health Service sa Camp Crame na taga-barangay Bulihan, Rosario, Batangas. Sosog sa report kan Rosario PNP, bandang alas 8:30 ning pagkabanggi, nakaresibisenda ning apod gikan sa sarong concerned citizen. Nakadangog sindanin makukusog na mga putok ng badil. Sa pagresponde kan mga autoridad, sa nasabi na pong lugar, naabutan ninda ang suspect. Kapot niya ang sa iyang service firearm, nagpapaputok. Enot kayo ni, nagpatanid na po baga si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin sa mga pulis na mananagot kapag nagpaputok sila ng kanilang baril. So, dapat ining nadakop na ng pulis na nagbayular kan kasuguan ni General Azurin, tanggalon tulo sa iyang serbisyo, disarmarana ini, abosirong pulis ini.
Dahil nangangahulugan ang naka-uniforme po, gamito ng uniforme sa kapasasawayan. Dapat ang kamong nagsusurog, nagproproteher kan Estado, kamong nagbabantay asin nagmamantinir kan pas i-orden sa nasyon kan Pilipinas, maging modelo sa mga tao. Tangarig pangarugang kamo na ang tiwala, ang trust number 1 na maitao sa Indo asin ang respeto kan publiko. Mahanap buhay lang kami mga tugang, tamay pag may hanap buhay. Oy, good morning man kay Mr. Joter Tersinio. Kan ano ni? San Agustin, Iriga City. Good morning sa kabos na PGBI. And Sir Joter. Ano lamang? Happy New Year. Salamat sa pagka-view. Mahanap buhay lang kami ni Paring Cha oras. 42 minutes after 10 o'clock in the morning. Ang oras na ni, hatod kan sa tuyang mga sponsor and advertisers. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart!
dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda, mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Bueno mga tugang, balik kita sa satoy pong programa. Oy, sa mga taga Banwaan Canbula, good morning. Diyan sa opisina ni Mayor Miguel Ibasco, nag-aantabay. Siriman si Kagawad Greg Puntanal. Si Kagawad Inton Balibar, good morning, Sendo. Siriman po si Secretary to the Mayor. Nono Puntanal. Sa Banwaan man po kan Baaw, good morning kay Mayor Jeff Vicinio. Asin sa Gabos na mga taga-Baaw. Sa mga pinsan ko pala dyan sa Bula, mga Habana family, good morning. Ang lolo ko po, more than 27 years, gayon dito, 25 years, nag-mayor po dyan sa Banwaan, Canbula. Si, former Mayor Moises Habana Sr. Ama ni Fiscal Manny Habana. Oy, ki Uncle Manny Habana. Fiscal, Uncle. Saka ki Auntie Edna. Ordas Margati Habana, good morning. Happy New Year sa bilog na pamilya. Mga
Mga tugang, ang plano kang gobyerno, magkaigwa ng 250 pesos suggested retail price, kan sibulyas. Ano? Rasangon niyan po kaya, sunaputan ko nga ni, 600 plus ang kada kilo kan sibulyas. Talagang ma-high blood ka sa presyo, mahahangog-hangog kang talaga. Dahil ang sarong sibulyas lang pa, di 25 pesos. Ini nga kung sarong ini, kinilo 25 pesos nga ini, araw-araw ka ni... Ay, sa ideya na lagod niya ako gumagamit sibulyas nga niyan. Tanglad na lang baga pa di ginamit ko, parehas man sana ang lasa. Dahil man nagbabaya. Ta ikinahadit ini kan publiko maging kan Department of Agriculture. Ta sobra man talaga kamahal. Kaya dapat gibuan ng paagi kung paano ini magbaba. Ta sangon yan po kaya ang retail price kay ang presyohan kani sa mga merkado publiko sa Manila nga ni nasa 500 na nila mga 540 pesos sa mga probinsya mas mahal kaya sabi ko na nga so nakambas ko na tindahan 640 gayud ito o 20 ang kada kilo kan sibulyas na pula. Pero ang pigagamit ko pa di pag ako nagluluto ng beef stick. Kadi nagluto ka na ng beef stick, padi. Ang masiram pala na sibulyas kain, padi, itong puti na sibulyas sa mga beef stick man. I-try mong gamiton sibulyas na puti kung ka maluto ng beef stick. Mas malasa, asin mas manago, mas masiram. Pero po kung may gouts ka mo, may arthritis ka mo, bawal sa endo magkakaan ng beef stick dahil baka yan. Alangkaw yan sa uric acid, di ba? Gabos daw na masiram, bawal sa mga naghihilang na pangyayaring buhay tayo. Maray pa niya ako kanako, sultirito'y palang ta. Gabos na pagkakan, pwedeng kakanon eh. Oy, sa mga pensyonado, good morning. Sa mga nag-re-receive man ng pensyon sa SSS, GSIS. Oy, garoy guaman sinda pa ding inapo na 13-month pay, ano ha? May bonus man sindang pang Rono Chibuena. Ang mga senior citizens tapos palandig sa Iriga City, kan nakaulay mi sa radyo on air si na-interview ko si City Administrator Attorney Wapi. Kadakol na pala nga Joey ang mga senior citizens ta sa siyudad kan Iriga. Dahil sa bagong lay, bagong pagkaar na opisina kani, commission, ang National Commission on Senior Citizens Office. Ngayon na po ang mapugol kan listahan kan mga senior citizen center ng Pilipinas. Nagpaluwas na itong mga form na pipilapan giraray kan gabos na mga senior citizens para maging member po kamo. Takon ano man igwang ayuda ha from the national government para sa sendo, ma-receive po nyo. Digdi sa Erican, pinaluwas 12,000 forms, kulang pa po da. Kaya nagpaluwas pag-iraray ng additional na 2,000 forms an LGU. Pero, nag-purchase in daning machine para sa paggibo nin bagong ID kang mga senior citizen. Ini po malinaw na libre, mga kamong babayaran. Saka, nag-apply ka ngunyan aldaw ng ID, bagong ID sa senior citizen, makukuha mo tulos. Saka itong mga form, mapipilapan kan mga senior citizens, libre po ito. Mayo itong bayad. Malinaw po na mayong dilinsya dyan ang gobyerno. O niguaman dyan masingil sendo, sombong nga niya. Sa City Hall. Sabi nga ni Attorney Wapi, ni City Administrator, mismo sa iyang opisina. Kung niguang senior citizens dyan na may magsingil po sa endong bayad sa form, napipilapan, saka sa
apply nindo ng bagong ID. Kung may magsingil po sa indo dyan, mayo po yan ng mayo pong sisingilon ang local government. Ano po, isumbong po nindo kung ano ng pangaran. Nangarig mag-ibuan po ng disciplinary action kan lokal na gobyerno. Sa kanayo, apot ko pa kung igwang available na mga bulong, taan mga senior citizens po baga, may mga maintenance na yan, may mga bulong ng inirenom. Kung magdulo ka mo sa City Health, magagad ka mo ng libreng bulong, available po da. Kung in kaso man po pala, itong resitang daradara nindo, dahil available dyan sa City Health ang bulong, dumiritso na po ka mo kay City Administrator Atty. Wapita. Gigibuhan niya po daning paagi kung paano masolusyonan ang sendo pong problema. O di nagrahin na po baga ang mga programa para sa mga senior citizens ta, mayo pong politikang halo yan. Gabos ka mo, mag-fill up ng form, magkuha ng bagong ID nindo. Pero itong dating ID nindo from the Office of Senior Citizens Affairs, magagamit pa man, balido pa man giraray. Pero kung gusto nindo, magkuha na ka mo ng bagong ID. Diba? Nang ID iyang garo yan, ID ng hali sa LTO. Yung mga LTO driver's license baga pa di, magayon na napaka-quality baga kang ID iya. Araw keng kagayon ang itataong ID sa inyong senior citizen kan lokal na gobyerno kan syudad po kaniriga. Bueno mga tugang, ako loy-loy naman na mapaaram sa sakuya pong programa sa aga naman kita mairibanan. Sa ngarang sa ko yung partner sa lado technical, Engineer Charlie Binaobra. Sa information si Jimmy Guanzon.